Nag-last ako siya. Yes, yes. Vivo Service Center. 28. Ang price ni 364. Silip for ngayon, pag inigay sa bago natin yung phone, yung Galaxy A12. So by the way guys, I'm Cindy. I'm Check. And we are the Samsung Executive Consultants of Samsung Ayala Center. Color na itong available sa itong bago karoon, yung A12. So available na to guys, sa itong A12 is, we have a two colors. We have the color black and Color blue. yes guys, i-unbox na to itong black para makita din yung color. Yes. And also the color blue, makapit siya yung box or makita po ninyo yung actual color. So ito po yung ano natin, yung color black. So diba? Maganda din siya, maganda siya. So ito yung color black natin. So guys, maganda yung color black A12, Samsung A12. So sa box natin guys, ang nasa box, yung charger at saka headset. So ito guys, meron siyang charger at saka yung headset. Then sa Okay, now let's unbox the other color. So this is the Galaxy A12 in color blue. So here are the inclusions of the box. So nagapantay Type-C na charger. And then, iyahang earphones. Starters of the back design. So si A12 na to is already polycarbonate material. So as you can see, nasa yung mga grid design para dili siya dalit kaptan o kaya mga muling. Hey, that's pretty good. Dili siya dalit makugaw. Okay, nice kay iyahang design. So, nindot siya guys sa atong A12. So, nindot iyahang display. Makita din ninyo siya guys na naka 6.5 na siya iyahang display. So, HD+. In terms sa 6.5, so, nindot ni siya guys sa atong mga once nga naka-bigger screen. Well, katong mga mahilig o mga gamer or mga watching movies. So, mas clear din siya o iyahang fan. Mas satisfied kayo guys in terms kung mag-view kayo mga movies. So, hindi siya guys. We have two variants sa atong A12. Kung gusto mo o 4 GB RAM, then 128 internal memory, we have the 7,990, di ba sim? Yes. Kung gusto mo yung yung 6 GB RAM, yung 128, yung price po niya is 9,990. Makapili kayo kung ano yung gusto nyo. 4 GB ba or 6 GB. Then meron na siya yung internal natin, yung 128. So marami ka nang save yung files. Like, hindi na kailangan mag-delete or mas marami kang masasave yung mga pictures or mga documents kasi naka 128 na po siya. More yung mga application po natin sa Samsung A12. So, mas marami kang masasave ng mga files. So, expandable din siya. Up to 1 terabyte yung A12 natin. So, guys, what are you waiting for? So, mas ma-enjoy nyo yung Samsung natin. Okay, so in terms of the battery naman, Galaxy A12 comes with a 5,000 mAh of battery. Shut up and take my money. So it can last you a whole day. So dili ka magsige og charge ani nga phone kaya ako na kay siya og battery capacity. And then at the same time, 15 watts iyang charging capacity. So dili lang siya dako og charge battery life. At the same time, fast ko kaya iyang charging. So guys, di ba napansin nyo, yung meron siyang apat dito. So yung apat guys, hindi siya dapat pwedeng na isabay nyo sa pag-capture.
Kasi may mga difference dito, may mga purpose po dito sa aming 4 na camera. So makita niyo yung camera niyo dito, meron po siyang 48 yung megapixel, di ba Sin? Yung Oh my God! 48 megapixel. So ang magagamit sa 48, so magka-capture kayo, so mas maliwanag, mas detailed talaga siyang yung kuha. So kita niyo guys, yung 48 natin. So mas maano siya, mas clear, mas detail yung kuha ng Samsung A12 kasi naka 48 megapixel na po siya. Then meron din siyang yung ultra wide scene. Okay, so now let's go to the ultra-wide camera. So para ma-enable si ultra-wide camera, you just open, launch the camera. And then nakaset na siya sa default. Tap niya lang itong parang may tatlong kahoy. So automatic siya mag-switch to the ultra-wide angle. So by the way guys, the ultra-wide angle natin is 123 degrees. So equivalent po siya sa eye vision ng tao. So very wide po yung capture niya. So very ideal for mga group pictures, family pictures, para kasya sa isang frame. Yung ika-tatlong camera natin, meron siyang depth camera. So ano yung depth camera? Yung live focus po. Yung live focus, makita niyo dito sa camera. So dito meron siyang live focus. Yung live focus, meron po siyang 2 megapixel sa A12. Yung depth, yung naka-focus, makita mas clear talaga yung Samsung A12. So kagaya nito, example natin yung live focus. Siya yung naka-focus. So, napansin nyo guys, siya ang naka-focus blurry sa background. So, ito po yung camera ni Samsung. Tatlong camera niya na live focus na 2 megapixel. So, maganda talaga si Samsung A12. And then, let's go naman po for the pang-apat na camera ni Samsung A12. So, to launch the macro lens, so ang pang-apat natin na camera is macro lens. Just go to more, tapos may nakalagay dito macro. So, si macro lens is intended siya for close-up details. Like, for example, gusto niyo mag-capture ng flowers or small insects. So, clear siya kahit malapitan. So, for example, kunyari, ganitong details, kahit ganito siya kalapit, very clear siya. Wow naman! Wow! Wow! So, normally, pag regular camera, pag ganun kalapit, hindi na talaga siya clear. So, for close-up details, yan po, si macro lens. Guys, yung phone natin sa Samsung guys, meron po tayong 1-year warranty. Yung 1-year warranty po siya, for example, yung sabi na sa akin sa customer is pwede pa siya mabasag, hindi siya pwede. So yung 1 year is 1-year warranty, is free service only lang po siya. So saan mo siya mapunta? Mayroon tayong service center dito sa main graphic, Captain Vicente Luwak, at saka sa Beles, beside and malls. So doon po yung service center natin sa Samsung. So meron tayong din siyang 7 days replacement. Yung 7 days replacement, pag may nakapansin ka na may problema sa phone, so pwede siya ma-replace in 7 days. So, dalhin mo lang yung resibo kasi i-replace talaga ni Samsung pag may problema siya sa 7 days. Then yung headset charger, kung hindi siya gagana, meron siyang 3 days po. Pwede siya ma-replace yung mga accessories. So guys, we're inviting you to visit our store at Samsung Exclusive Store, Ayala First Floor, Central Mall, Cagayan de Oro City. Look for Check Or Cindy, and buy our latest gadget, the Galaxy A12. Thank you! Thank you guys. God bless.